for DJ Rocky's Secret Files. Nakita ko ang boyfriend ko na may babae sa ibabaw. I'm not sure if kailangan ko pa ba itong i-share or it's best to keep it to myself and to my closest friends. Pero siguro, dapat ding i-share para matuto din yung iba from my mistakes. Itago niyo na lang ako sa pangalang Che. I met Colin in 2012. A year after makipaghiwalay ako sa fiancé ko na nasa Pilipinas. Siguro kasi magkalayo kami so hindi nag-work after more than 2 years. Etong si Colin, Canadian, mabait siya, gwapo, at sobrang sipag. Project manager siya sa isang malaking construction company dito sa Vancouver. Divorced na siya at wala silang anak. Naging magkasundo kami. Naging maayos ang mahigit 2 taon namin. Tuwing weekends, doon ako sa kanya nag-i-stay. Hindi kami yung tipo na away-bate. Madalang kaming mag-argue. Tahimik at very soft-spoken siya. Mapagmahal sa family. Yung unang taon namin, nagkasama kami sa Christmas at New Year. Big deal yun sa mga puti. Kasi, hindi siya umuwi sa kanila sa Nova Scotia. 8 hours flight from Vancouver yun. Ang saya ko nun. Yung feeling na kapag tinitingnan mo siya, napapa-thank you Lord sa early Christmas gift ka. Every time matutulog kami o gigising kami, tinitingnan ko siya habang tulog siya. Grabe ang gwapo ng boyfriend ko. Sabay siksik ako at yayakapin niya ako. Yun yung mga oras na ayaw kong matapos. Pero siguro dahil parehas kaming busy, hindi kami gaanong nagkakasama sa weekdays. Dadaan lang siya sa bahay ko, which is 5 minutes away from his work site. Dadaanan lang niya yung lunch na binaon ko for him. Ganon yung setup namin. And then one day, gusto niyang humanap ng bahay. At ibebenta na daw yung bahay nila nung ex niya. Sabi niya, hanap daw kami. Ang saya ko kasi kasama pala ako sa future na plans niya. So one day, may titingnan pala siyang bahay. Pero nakapag-oo ako sa mga friends ko sa work para umattend ng Greek festival sa downtown. Hindi ako nakasama. So, sabi ko, dediretso na lang ako sa bahay niya after ko with my friends. Sabi pa niya, okay, dadalhin ko na lang ang motorbike since hindi ka naman makakasama. Okay kami noon kasi nagbiro pa siya na aantayin niya ako at uuwi daw siya agad. Mga 10 a.m. yun. Tapos, nasa Greek festival na ako. Wala akong nare-receive na text mula sa kanya. Naggabi na, wala pa rin siyang text. Nag-text na ako kasi nag-aalala na ako. Wala pa rin siyang reply. Nung 9 p.m. na, tumawag na ako, wala pa rin. So, dumiretso na ako sa bahay niya
which is 45 minutes drive mula sa akin. Sa labas ng bahay, nakita ko may bukas na ilaw. Nakita ko yung pick-up niya. Pero naalala ko, naka-motorbike pala siya. So pumasok ako. May susi naman ako ng bahay. Pero habang papalapit ako ng papalapit sa pinto, papalakas din ng papalakas ang heartbeat ko. Alam mo yung parang may mali. Parang may hindi tama. Pero pumasok ako. Sa pinto pa lang, nakita ko na ang sala. Sa couch, may mga damit na nakakalat. Hanggang sa floor. May 2 sherry glass. At may natira pang wine. May box ng pizza. Ilang steps pa, mararating ko na ang master's bedroom. Papalakad ako sa hallway. Para bang ayokong humakbang dahil para akong mamamatay sa bilis ng heartbeat ko. Nurse ako at sa oras na yun, baka sa tingin ko, 100 ang heartbeat ko. Nung nasa tapat na ako ng door na naka-open ng kalahati, doon ko nakita na yung boyfriend ko merong babae sa ibabaw. Nakatalikod yung babae. Hubad. May tattoo na mahaba sa likod. Enjoy na enjoy sila sa ginagawa nila. At parang huminto ang mundo ko. The only thing in my mind was, anong gagawin ko? Tatakbo ba ako? Iiyak ba ako? Sisigaw ba ako? Magagalit ako? Actually, kapag pala andun ka sa moment na yon, mabablangko ka. Ang alam mo lang, mali yun. Hindi mo ma-feel yung kahit ano. Tulala ka lang at hindi ka makapag-isip or makakilos. Hanggang sa finally, nakapagsalita na ako. Ang sabi ko lang, "Hon, what are you doing?" Ang voice ko malumanay. Yung normal, na may tono pa nga ng pagka-sweet. Tanga, no? Kahit kailan naman eh. Narinig nila ako. Nabigla sila. Naitulak niya yung babae. At yung babae, biglang lumabas ng room. Dumaan sa harapan ko at pinagpupupulot yung mga damit. Si Colin ang nasabi lang, "Hey babe, this is not what you think it is." Narinig ko, nagsisigawan sila ng babae. Para siyang Mexican at medyo chubby. Narinig ko pinapaalis na. Pero nakatayo pa rin ako doon sa tapat ng pinto. Para na akong naistatwa. Hindi ko na maigalaw ang katawan ko. Naramdaman ko na lang na lumakad ako at tinawag ko yung babae habang nagsusuot siya ng sapatos. Sabi ko, "Hey, wait. I'll drive you home." Oo, sinabi ko yun. At ang sagot ng babae, "Are you serious?" Sabi ko, "I see no car parked outside. He probably have picked you up and it's midnight. I just want to make sure that you'll be home safe. There are no transit in this area." Pinipilit kong kalmahin din ang sarili ko. Pero tumakbo siya palabas. Pinigil ako ng boyfriend ko. Aalis na din sana ako. Pero kinuha ng boyfriend ko ang purse ko. Andun lahat. Cellphone, susi, etc. Hindi ako makaalis. Umupo siya at ako tumayo.
Sabi ko, hayaan niya muna akong mag-isa. Nilapitan niya ako at niyakap. Sabi niya, let's talk, babe. Sabi ko, pagod na ako. Kailangan ko munang umuwi para makapag-isip-isip at makapagpahinga. Sabi niya, we'll talk about this. Sabi ko, ano pang pag-uusapan? Nakita ko na. Dagdag ko pa, bakit ganun? Bakit ganun ako katanga? Bakit di ko man lang naramdaman? Bakit wala akong clue? At ang nasa utak ko pa, gano'n na to katagal? Ilang beses, sino yun? Matagal na ba niya ako niloloko? Bakit? Ano ba yung di ko nagagawa? Ano yung wala ako? Ano yung kulang? May mali ba sa akin? May hindi ba siya nagustuhan sa mga ginagawa ko? Dahil ba hindi ko siya nasamahan sa pagtingin ng bahay? And then biglang sabi niya, you won't understand, babe. It's the Canadian culture. Sabi ko, wow! Canadian citizen ako. Ako din. So kapag Canadian ka, you can fuck around to whoever and whenever you wish. Kapag pala Canadian, ganun. Pero Asian pa rin ako. At proud ako. Kasi may respeto ako sa sarili ko. Sabi niya, you won't throw 2 years because of this. Sabi ko, ikaw ang nag-waste nun, hindi ako. But that night, hindi niya ako pinauwi. Ihahatid niya daw ako sa umaga. Nagkulong ako sa kabilang room. Pabalik-balik siyang kumakatok at binubuksan kasi may susi siya. Sabi ko, hayaan niya lang ako mag-isa. Ang gulo kasi, ang hirap. Para bang sasabog yung utak at puso ko kakaisip sa sakit. Gusto kong umiyak pero ayokong ipakita sa kanya. Umuwi ako kinaumagahan. After that, binlock ko siya sa lahat ng pwede kong maging communication sa kanya. Hindi rin ako nagpakita. Kahit pumunta pa siya sa bahay. Lumipat ako ng kondo. Nakapag-move on ako at binuhos ko sa work yung buhay ko. Then after 8 months, isang araw noon, nagpark ako sa isang coffee shop kasama ang best friend ko. May tumawag sa cellphone ko. Hindi ko kilala yung number. Sabay sabi, "Are you at Tim Hortons? I saw you just parked." Yung boses kilala ko. Sabi ng friend ko, wag ko muna daw kausapin. Pero lumapit siya nung palabas na ako ng coffee shop. At dahil okay na naman ako, normal ko siyang kinausap. Napansin ko pumayat siya. Oo, si Colin yun. After that, lagi siyang nagpe-FaceTime sa akin. At nalaman ko na ibenta na niya yung bahay niya. Nag-rent siya for 3 months sa isang condo. Ka-share daw niya ang isang roommate niya. Para namang biro na magkalapit yung kondo namin. So in short, naging kami. Naging okay kami. Nag-uusap. Pero actually, ayoko namang makipagkita uli. Lagi kong sinasabi, busy ako. Pero siguro dahil mahal ko at nakikita ko yung effort niya, I gave it another shot. Nung lumipat siya sa bahay, doon naging kami uli. Pero in fairness mas sobrang naging maayos yung relationship namin. Kahit ayaw pa ng mga kaibigan ko. Naging maganda at mas maayos kami. Mas maayos pa sa dati. Yung tipong 3:00 na ng umaga nagkukwentuhan pa rin kami. At nagsishare siya ng plans niya para sa future. Ang sarap nun. Yung may nakakausap ka sa mga ganong oras. Pero after a year, napapansin ko may kakaiba. Hindi siya nakakatulog. At minsan,
Nagno-nosebleed siya. Naikwento ko sa best friend ko sa trabaho. Sabi ko, parang hindi gumagaling yung rhinitis niya. Sinabihan ko din siyang magpa-check up. Pero sabi, inuman lang daw niya ng gamot. Naisip ko baka pollen or sa dust sa work niya. At habang kinukwento ko yun sa katrabaho ko, na-shock ako sa response ng friend ko. Ang sabi niya, he is not sick. Those are the signs of cocaine. Sabi ko, ano? I don't think he's even capable of doing that. May mga sinabi pa sa akin yung kawork ko. Umuwi ako at pinagmasdan ko si Colin. Sabi kasi ng friend ko, kapag nakadrugs, dilated ang eyeballs. Pero ayoko magtanong. Ayoko din kasing madinig ang sagot. Sabi ko pa nga, kay Lord, bakit naman ganun? Bakit ba parang ang hirap maging smooth na lang nung relationship namin? Anyway, dahil may vacation ako that time, sa kaibigan ko sa Dubai, di ko na muna tinanong. Alam ko sa sarili ko na mawawala ako ng 1 linggo. Alam ko marami akong takot. Pero sabi ko, break ko na yon sa mga stress. So habang nagko-communicate kami, tinanong ko si Colin. Sabi ko, asan ka? Sabi niya, nasa bahay. Naglo-laundry daw. Sabi ko, kunan mo nga ng picture yung laundry ngayon. Kinunan naman niya. Di pa ako nakontento. Sabi ko, kunan mo nga ng picture yung body wash ko sa bahay. Kinunan naman niya. Pero ang sabi niya, enjoy your vacation and don't doubt me too much. Tapos doon na ako nagkalakas ng loob tanungin siya kung nagdadrug siya. Grabe. Inamin niya. Pag-usapan na lang daw namin pag uwi ko. Gusto daw niya na mag-enjoy muna ako sa vacation ko. Mag-enjoy pagkatapos niyang aminin sa akin na oo, nagdodroga siya. Halos gusto ko nang bumalik. Sa dami ng dapat pag-usapan, ayun, nakabalik ako. Minessage ko yung best friends niya at ate niya about sa nangyayari. Hindi na rin siya makadrive dahil DUI siya. Driving under influence. Nato at na-impound yung pick-up. Ang hirap nang hindi makadrive dito kasi may oras sa mga bus. Napag-usapan namin yung drugs. Sabi niya iiwasan niya na. Pero ilang beses hindi ko na mabilang. Maraming araw na nawawala siya. Hindi ko siya mahanap o makausap sa loob ng 2 araw. Abot langit yung takot ko. Iniisip ko kung ano na nangyari sa kanya. Hanggang sa nasanay ako. Ang bilis ng pagkabing niya sa drugs. Wala na ako nagawa. Pero hindi ko siya iniwan. Iniisip ko kung iiwanan ko siya, baka lalong maloko yung buhay niya. Dumating yung araw na hindi siya makapasok kasi tulog siya ng buong araw. Nawalan siya ng trabaho. Hindi na siya makabayad ng monthly bills niya. Kahit grocery, hindi na niya magawa. Ni toilet tissue, hindi niya na mabili. Ako na lahat. Dinibdib din niya yung pagkakasakit ng dad niya na kinakailangan ng double lung transplant. Dumating yung araw na kailangan niya nang ibenta yung bahay. No choice. At plano niyang umuwi sa kanila for good. Naisip ko, isasama mo ko. Ni hindi ka nga makabayad ng bills. Ni ayaw mo tigilan yung bisyo mo. Hindi ako sumama. Pero hanggang sa umalis siya, hindi ko siya iniwan. Dumating ang ilang buwan. Nagkataon na sa Toronto siya. Dahil sa lung transplant ng dad niya. Gusto daw niya ako makita. Akala ko nagbago siya. Akala ko na-realize niya na yung value ko. Inaya niya ako na pag-usapan ng future namin. Gusto na daw niya ng family.
Pwede daw ba akong makiusap na lumipat sa Halifax para doon mag-work? Sabi pa niya, kailan ka allowed magbuntis? Alam ko, sincere naman siya. Ramdam ko yun. Lumipad ako, sinundo niya ako. Napakasaya ko ng moment na yun. Na-miss ko siya actually. Na-miss namin yung isa't isa. Nagstay kami sa isang hotel. Pero sa susunod na umaga, cranky at grumpy siya. Alam ko na drugs pa rin yun. Epekto ng drugs. Yung kapag hindi ka nakaka-drugs, irritable ka. Lumabas siya, sabi niya pupunta sa condo siya. Pupunta siya ng condo niya. Na inaayos niya para sa dad at mom niya. Na yun daw yung tutuluyan nila sa pagpapadoktor ng dad niya. Naiwan ako sa hotel. Kinalkal ko yung gamit niya. At sa maleta niya, nakita ko yung lumang phone niya. Sabi ko, bakit andito to? Sabi niya, dating nabasag daw yun at nasira. Nabuksan ko. At bumungad sa akin yung mga video na puro sex sa iba't ibang babae. Meron siyang group sex pa. Nakita ko din na pati lalaki. Ganun pala kapag nakadrugs ka. Malala. Hindi ko na kinayang panoorin lahat. Nag-impake ako at umalis na. Masakit yun. Mula noon hanggang ngayon, hindi na ako nakipag-usap sa kanya. Tumawag yung best friends niya at ate niya hinahanap ako. Ayaw ko na. Kausapin ko daw. Kasi sa ngayon okay na ako. Single pero mas masaya. Dati takot na takot ako mag-isa. Hindi naman pala. Masaya naman pala. Sa ngayon nag-e-enjoy nga ako sobre. Kahit may mga gustong makipag-date, para bang ayaw ko. Kasi gusto kong maging single muna. Tinuon ko yung pagmamahal at attention ko sa sarili ko. Sa work ko, sa family, sa friends ko. Nag-gym ako at nag-hike. Minsan sa sobrang takot natin mag-isa, para bang ang nagpupuno ng happiness natin ay yung ibang tao. Paano kapag wala na sila? Di mo rin ba kayang pasayahin yung sarili mo? I've learned that being all by yourself can open you to a lot of possibilities. Nasa tamang edad na ako. Ayoko na ng mababaw na relasyon. Ayoko ng ma-stress. Kaya wag natin kalimutang mahalin at respeto ang sarili natin. Lalo na kapag hindi na tama. Kasi minsan tatanungin pa natin sa sarili natin kung anong mali. Bakit tayo pinagpalit? Kasi hindi naman talaga tama na dapat lagi tayong nasasaktan. At mahirap ipilit, itama ang mga bagay na ayaw gawing tama. Sana na-inspire kayo sa secret file ko. Ako si Che, at ito ang aking secret file.